Magandang araw sa inyo mga boss. So naimbag nga aldaw kada kayami na po. So i-update lang natin yung project natin dito sa Barangay Abonagan, Malasigi, Malasigi, Pangasinan. So tingnan natin mga boss. So ito yung project natin dito. So bungalow house siya na 100 square meter. So ito yung nagawa nila ito ngayon. Hindi ko na ipakita ito nung nag-groundbreaking sila. So nakagawa na rin sila ng ano dito, ng nakapag-hukay na rin sila. Tapos yung mga parilya natin nakaabang na rin, yung mga parilya natin diyan. So andyan na lahat yung mga butas na paglalagyan natin ng parilya. So ang wala na lang dito yung dalawang butas dito. So may dalawang 14 poste kasi ito mga boss. Tapos meron pa tayong kulang dito. So yung parilya natin, ang sukat niyan 100 meter by 100 yung mga parilya nating lalagay dito. So meron ding 80 by 80 cm yung laki niya. Tapos meron din dito sa bandang bintana na 60 by 60 parilya. So para sa bintana lang naman yun mga boss. Kaya maliit lang yung ginawa nating poste dyan na ilalagay. So yung poste natin, ang sukat nyan pag na-finish nasa 15 by 30 cm. So pag naglagay tayo ng footings dyan sa may parilya, so ang unang ilalagay natin dito dyan sa pinakababa doon mga boss, sa pinakababa na yan, yan mga boss. Ang sukat niyan dalawang 5 yung spacing niyo diyan, tapos 4 na Gs, tapos 4 na 15, tapos yung pataas niya 20 cm lahat yung natitira. So yan yung sukat nung mga poste natin. So dito ito yung harap niya, ito yung magiging bintana niya dito, ito yung kwarto, room 1, room 2, room 3. Tapos meron pa tayong banyo rito. So andyan yung banyo, andito naman yung magiging poste negro niya dito yung banda. So andito naman yung salas, dining tsaka kitchen. So ano lang yan, dire-diretso lang. Okay, so ang kapal ng ano natin, ng bakal natin na ginamit yan mga boss, 12mm yung patayo, tapos yung stirrup niya 9mm yung ginamit natin dyan ayon sa plano ni engineer. Okay, so bukas pwede na tayong magano rito, magpadugo. So padara sabi nila sa Ilocano. So uso pala rin dito yung magpadara. So nakabili na rin sila ng ano natin bukas na naririnig yung kambing, andun na. So bukas nila bubuhusan ng magpapadara sila, magpapadugo sa bawat poste. So naririnig yung kambing, andun na siya. Ayun yung kambing na gagamitin dito. Ayan siya. Ayun, salamat kay Madam. Pampaswerte, pampatibay ng pundasyon, sabi nga nila mga boss. Okay, so mapunta natin si Foreman. So pagkatapos yung Foreman, anong ilalagay natin? Yung pundasyon po ng hollow blocks, Madam. Madam. So pagkatapos ng buhos ng poste natin. So yun ang ilalagay natin dyan. Tapos yung hollow blocks na ilalagay natin dito, puro D4 lang. D4 dito sa labas, pati doon sa loob. Kasi 100 square meter lang, hindi naman na kailangan ng mga makakapal na hollow blocks. So okay rin naman yan. Tapos yung level natin dito mga boss, ito na yung pinaka level natin sa flooring. Ito na. So yan ang update dito sa Barangay Abonagan, Malasigi, Pangasinan. Okay, so bukas siguro maano na nila ito, may pwede nang magbuhos bukas kasi pinuporman na nila yung yung mga natin, column, mga poste. So pagkatapos natin mabuhusan yan, pag matigas na, pwede na tayong maglagay ng hollow blocks.
So yan, so i-update namin kayo sa susunod na araw mga boss, dito sa project natin dito sa Malasigi, Pangasinan. Okay. So si engineer pala mga boss, andito, galing kanina rito si engineer. So hindi ko na rin siya binidyo kasi nahihiya siya sa camera natin. So hinintay ko muna siyang umalis bago ako nag-video rito mga boss. Okay, sa ngayon yan lang muna yung mga ipapakita natin dito. Sa susunod na week siguro makikita na natin dito na nagle-layout na sila ng hollow blocks. Okay. Okay, tingnan na rin natin yung barracks nila mga boss. So STN kasi sila rito mga boss dito sa Pangasinan. Siyempre Tarlac kami, tapos medyo malayo na pag lagi kaming uwian kami. So mas maganda na nag-stay-in na lang kami rito. So gumawa kami ng barracks dito para dito matutulog yung mga kasama natin sa trabaho. Okay, so ito na siya. Pag nandito tayo sa gilid, siyempre 10 meters yung agwat dyan sa likod. Tapos pinagitna na lang namin yung bahay dito para yung spacing nito dito sa kabila at saka doon parehas lang. Okay, so yan lang muna mga boss yung pwede nating may pakita ngayon. Okay, welcome back to my channel mga boss, Maclagonilla Vlog. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo mga boss. Malaking tulong po yan sa sa ating channel. So yan mga boss, naimbag na bigat kada kayo amin na po. Andito tayo sa Malasigi. So tingnan natin yung project natin dito na house project. Okay, so i-update natin kayo para makita nyo yung mga natapos dito sa project natin sa Malasigi, Pangasinan. Tara! So dito makikita nyo dito mga boss, so nakapag na sila. So mabilis silang magtrabaho kasi ang inuna nila dito yung hollow blocks, tapos sasabay na lang nila yung poste. So yan yung ginawang diskarte ni engineer Garlito. So siya pala yung kasama ko rito. So nag-collab kami. So sa structural siya na yung bahala dito. So ako papasya-pasyalan ko na lang ito. So sa finishing magkikita po tayo rito, magkikita lalo na sa kisame. So doon kami papasok pag sa finishing na. So dito sa sa labas makikita natin dito, so nakaporma na siya. Siyempre ditong banda may canopy tayong ilalagay dito. So makikita niyo diyan sa 3D model na may canopy na nakalagay diyan. So dito halos makikita mo na yung itsura niya, yung itsura ng layout ng bahay. So dito sa kabila nakapag-layout na rin sila. So naikulong na natin itong floor plan. So ang mga hindi na lang natapos, so dun sa na lang sa loob ng bahay. So sa mga kwarto-kwarto hindi pa nilagay mga hollow blocks doon. Okay, ito muna, punta natin para makita natin ng malapitan. Excuse me. So dito, ito na yung bintana na ginawa nila. So may poste rin dito sa bintana kasi ang bintana to naka L-shape, L-type po siya. So maganda rito, makikita mo banda rito tsaka roon. So hindi mo na kailangan maglagay ng bintana rito tsaka doon sa kabila. So maganda ito para sa harap ng bahay. So dalawang side na ang makikita mo. So naglagay sila ng poste dyan para pampatibay niya pag naglagay sila ng rito ng hollow blocks. So ayan mga boss, nakaabang na rin yung mga poste niya. So ang gagawin na lang nila dyan, popormahan na lang ito tapos bubuhusan. So yan yung ginawang diskarte ni engineer dito. Doon sa sa Barangay Malasigi, ang ginawa namin doon, inuna namin yung poste. So malaki kasi yun mga boss, mga 140 square meter. Ito nasa 100 square meter lang ito. So ang ginamit na hollow blocks dito ni engineer, nasa D4 lang yung gamit niya na hollow blocks, katulad dito sa mga bahay na nandito sa tabi natin. So ayan, tapos yung poste nito, makikita mo rito pag napalitadahan yan, wala kang makikitang poste ritong banda, wala kang makikita. Bali yung nosing niya nando sa loob. So pag titingnan mo sa labas, parang walang poste pag natapos. Okay, so dito tayo sa dito lang pumasok kasi medyo sa harap.
nakasarado yung daanan natin dito. So ditong banda, nasa bandang kwarto kasi tayo mga boss. Ito yung isang room, tapos dito isa pang room dito. So ngayon ang mangyayari diyan, itong banda, doon yung isang room, tapos dito isang room din, tapos dito yung sa may CR. So dalawang CR yan yung mangyayari diyan. Yan. Dalawang CR dito ang mangyayari dyan. CR ng master bedroom tsaka yung common CR. Tapos dito yung hallway. So ngayon hindi medyo makipot yung magiging kwarto natin dito sa room 2. So ang gagawin, ang sabi ng engineer, kasi punta rito si engineer, binili niya kay foreman, ang gagawin na lang daw dito, bali mag-extend kami rito ditong banda para lumuwang. So mag-extend na lang kami dyan para lumuwang yung kwarto ditong banda. Ayan, para medyo lumuwang. Kasi maglalagay pa kasi tayo ng hallway dito. So 80 cm yung hallway natin. So pag naglagay tayo dyan, medyo na rito, makipot na. So ginawa ng engineer, pinaluwang niya ditong banda. Kasi itong floor plan na to, ang nagsuggest nito, yung may-ari mismo ng bahay, sa yung nagbigay ng floor plan. So ginawa lang ni engineer. So alam nila kung ano yung sukat ng bahay nila, bawat kwarto, lahat salas. So ang kinonsentrate ng may bahay, gusto nila na maluwang na banda dito sa may salas. Ito. So salas, dining tsaka kusina. So yan ang gusto nilang maluwang na banda. So yung mga kwarto, hindi naman ganun na kaluwang. So dito tayo sa loob ng bahay. So dito na kasi yung magiging salas dito sa kinakatayan natin. Tapos dining, tapos dito yung kusina. Tapos yung papuntang kwarto. So ayan na. So andito na yung hallway natin papunta doon sa mga kwarto. Okay, so yan yung update dito sa Malasigi, Pangasinan. So siguro sa susunod na araw may i-update ulit natin ito. So mabilisan lang naman itong ginawa kong video para makita nyo yung mga update dito sa mga project natin. So yan lang. So punta muna tayo rito sa banda rito. Okay, yun na rin pala yung flooring nya. Ito yung pinaka-elevate ng flooring nya nito. So magtatabon pa tayo dyan mga boss. Okay, so dito mag-ukay pa sila dyan para dun sa CR, sa dalawang CR natin, tsaka dito mag-ukay pa tayo ritong banda para sa kwarto. Okay, so ganun pa rin yung mga ginamit na bakal dito. Yung sinabi ko nung nakaraang video, yun pa rin yung mga sukat na nilagay natin dito. Okay, so kasi walang trabaho ngayon kasi break time, mga alas 12 na kasi ngayon. So yung mga kasama natin dito sa trabaho, nagpapahinga na sila sa gilid, andun na sila. So tapos din nilang kumain. So kaya wala pang nagtatrabaho ngayon dito. So sa susunod na linggo siguro may update natin itong bahay na to. Okay, so yan muna yung ipapakita nating video dito sa update dito sa Malasigi, Pangasinan. Okay, so yan mga boss. So sa susunod na araw, siyempre mag-upload ako ng ibang video, mga ibang project natin, mga kisame. Tapos yung cabinet sa bahay, yung sa opisina ko, i-update ko rin, i-upload ko rin yon. So tabayanan nyo na lang po yung mga natin, mga i-upload nating mga video. So ito siyempre babalik-balikan natin ito sa susunod na week para may update namin kayo sa mga gagawin dito sa bahay. Okay, so hanggang dito lang video natin mga boss. So yan lang, nood lang kayo ng para makatulong po kayo sa amin. Tapos subscribe na rin po kayo yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na rin po kayo mga boss. Pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So hanggang dito lang video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.